Pumunta kami ng Pure Gold, Clark. Sinama ako ni Madam Bros. Swerte yan. Ang dalawa ng anak. Hello. So, try natin pumasok sa loob ng Pure Gold, guys. Ha? Pakita ko sa inyo. Doon natin yung entrance. Ito yung loob ng Pure Gold ngayon, no? Ayun, no? Baggage counter. So, papasok tayo. Ano, towel, oy. Aywa. Aywa. So, ganito yung laman ng loob ng Pure Gold. Aywa. Okay, so 250. Ayan, guys. Mga plastic ware. So, check natin dito yung mga tools, guys. Ay, karim lang. $3,000 lang itong ganito yun. Lotus. Rotor. Oh, wow. So, ito yung available nila rito. Ito naman, chug. 1,999. Ito naman, talagyan ng kape. 398 pesos only. Supermarket. Ayun, o. Mga paglutuan, kaserola. Ito guys, oh. Glass shooters para sa mga palainom. Ay, wow. Ayan o yung mahilig sa alak. Maraming kalasing. Ay, wow. Ayan na si Berly, oh. Magsosodyo na si Berly. Ganito kaluwang ang Pure Gold dito sa loob. Tcharam! Meron, ayun o. Chocolate! Maraming pagpipili, no? Zero sugar daw. Ay, wow. $4. Ano, Rona? Anong selim, Rona? Mayaman niya yung Rona niya yun. Payday! Spam, oh. Ayan yung presyo nila, guys, oh. Pringo! Kit. 115 pesos only. No, ay? O, mamili na kalagwa. Kunin mo na yung pagkat. Ay, pagkata mo muna, ay, Rona. O, mamili na, alam ta. Sige, ito si Rona, guys. Oh. Namimili si Rona. So, para sa papasang ko. Ay, wow. Papasang ka pa. Ito, guys, oh, mga cookies nila. Ito ba yung cookies, oh? Areta. Lemon. Mantukan cheddar. Meron dyan. Ang lasa, ay, lata na nga gawa, bros. Ay, mga maling boy, oh. 115. 95. Ayan, oh. Iba yung Luncheon meat. Tapos, ano pinagkaiba nila, bossing? Ano sa supplier lang ko pinakaiba? Supplier lang. Okay. Ba't kulay itong isa? Ito doon, no? Oo. So, ano pa hinihintay natin? 115 na, per piraso. 308 spam. Ay, wow. Wow, lalaki. Ano? Wala na, kumana ka. Mas mura lang. Ay, wow. Maghanap mo na rin si boss. Boss, Rona. Butter rolls, oh. Sali na ka. Peanut butter na rin, eh. Display yan, eh. Ito po, yo. Wala, yes. Tara, let's go. Let's go, what's this? Come on. Come. Balit lang yung ano yan. Nachos. Ay, wow. Nachos po, yo. Ay, wow. Maraming pagpipilian, guys, oh. Ay, barbecue balls. Crispy. Oh, 109. 109 for this. Oh, ika ng Berlin talang yan. Ika ng Berlin. Look at Berlin, oh. Chard, oh. Look at her, oh. So, meron tayo mga dairy milk. Wow. $9.54. Walnut. 3.18. Oh, wow. So, dito tayo kay Toblerone. Wow. Ito. Maraming pagpipilian dito. $3.72.
Siguro 372. Isang box na ganito. Okay. Maraming pagpipilian. Sige, Daniel. Ang daming pagpipilian. Ay! Sinayang ako ni Bertoto. Ito guys, oh. Ayan. Hershey's. Kumain na tayo kanina rito. Galing na tayo rito. So, apple juice. Kirkland Head. Sweet up. Ayun, oh. Maraming pagpipilian guys, oh. Cranberry juice. So, dito naman tayo sa mga ano, angel. Ito guys, natural bamboo season. Pot set. Ito yung mga nalagyan guys, oh. Made in bamboo. Ay, oh. Ito, oh. 428 only. Ayan, oh. 298 for this, oh. Ilang pares yung isa lang? Isa lang. Ay, 2 piraso no sa isa, no? Ay, wow. Those are made of bamboos. So, may sunsilk sila dito, guys. 298 for 1 bottle. Ay, wow. Sunsilk. Mga shampoo naman dito, tsaka Dove. Ano, Dove shampoo. Bruso. Ito, oh. Saan yung buy one take one yan? Sa 398, dalawa naman ako. Ay, wow. Buy one take one daw dito, guys, oh. Sunsilk. Shampoo. Kasi variant lang. Saan? Si Jojo. Ito, guys, oh. Meron silang Iris Spring, oh. Ayan, oh. 160. Tapos ba? Kumana kami ito. Ito? Wow. Iris Spring. Mas malaki yata yan. Hindi, ano. Marami ang laman yan. Oh, ikaw kung gusto. Pero gusto ko yung amoy yan. Nabango. Paborito ko yung Iris Spring na yan. So, tcharam! 198. La. Hello. Talk to me. Mamos? Okay. Mga toys nila dito guys. Ayan, no? Mga pan-display. Tcharam! Oh, may danso na. No? Hello! Pasyalan niya dito guys. Pure gold. Clark. Ay, pure gold. So, yung portion dito, mga escoba na, sponge. Wow, laki. Ang laki talaga dito guys. Ito, mga sabon, timba-timba. So, ganyan kalaki ang loob ng pure gold. Shampoo. Ano yan? At Bisaya maging layon. Shampoo yun sa mga layon. Wow. Ayan na si Rona, oh. Madam Rona, ay, wow. Nano? Ay, wow. Ay, wow. Sinano yung oatmeal, oh. Pampasexy, Nerons. Okay ka lang? Punta mo na yung sa inilin sa atin, no? Okay, may setup dito, guys. Ayan. Ito nga, Bino. Okay ka lang? Grabe yung presyo niya pala, no? Hindi man tapon-tapon, ha? May timba ka na. Kunin tayo yun, 1,028 lang, guys, oh. 1,028 isang timba. Next year na kami mag-gano. Ay, kuha ka ng net. Ano? Mahal yun na mo. Baba nga natin. Okay. Kaya kayo, disgrasya yun. Nakapapin ka doon. Alright, there we go. Disgrasya kayo, pagmamayaran mo. Oh, sige, larga. So, ayan na yung mga nabili nila. Kaya po kami pumunta dito sa Pure Gold para sa sabon. Dahil sa sabon. At ayun, Dahil po sa sabon. mabait si guard. Madam Ross. So, ayun juice. So, kami ito lang in-order namin. Yung apple juice. Dito na lang. Oh, pwede na dyan. Close na pala. Ay, sige, mauna na kayo sa amin. Ay, isa pang antayin na daw. Oo. Doon pa sa sugar ay. So, ito yung loob. Charan! Ano masasabi mo, Rona? Gastos. Yes. Ano, isang timba ka na rin? Oh, kuha na rin daw tayo ng isang timba. Here we go. Ayun na. Ito lang yung binili namin. Ito ako. Okay. Ayun yung nabili namin ni Irene. Yung aking apple juice. Pwede rin.
Mag-yan-yan na lang tayo. Ayan o. Kami na lang natira dito, guys. Okay, let's go. Let's go. Yan lang yung binili mo ngayong gabi. Inabutan na kami ng closing time. Ayun ang mga kasama namin, no? Hindi pa yata sila tapos. Oh, si Berly pala hindi pa tapos. Oo. Akuro. Ang binili lang namin, guys, dito. Siyempre, Sabon. sabon. Ayan, panlaba. At inumin ni Juicy Boy. Ayan. Ito yung aking pinaka-juice. Naman talaga ng pagkakataon. Hala, tara. 56 pa lang rate ngayon. 56. 56. Salit, ano? Sabi nga pili niya. Mano dito, dali. Sa labas 54 lang. Di pa sila tapos. Okay na. Sige na. Bye-bye ka na. Bye-bye.